Drive for life, give blood, save lives. Ining meging tema na ning annual bloodletting activity ning Laos Group of Companies, amidaw nga ning Miyerkules, February 21, king Laos Group Complex. Apin na ining 33 banwa, mamiyayang sa Hoping Laos Group king komunidad, kapamilatan na ning pamag-donate daya. Tumatagal yung program na ganito with the support of our employees, our stakeholders, and of course, yung mga employees na naglalayo na makatulong pa rin sa mga kapwa natin within the region, of course, Region 3, not just in Pampanga, para makapag-donate ng blood and makasupport sa mga nangangailangan nito. Bukod ng pamamisaling dekalidad na sakin at pamamiyang alang kaparang customer service, at inya kanong maragula responsibilidad ng Laos Group bang makapamiyasahop ka rin mangailangan medical assistance. It's actually an example to all the big companies, not just in Pampanga but elsewhere also. Katulad ng nasabi natin, ito ay bahagi ng isang misyon ng ating company, and it's important din na maging example tayo sa lahat ng mga malalaking organizations na magbigay tulong sa mga nangangailangan. Masaya naman ding empleyado ng Laos Group uling bidinin lang pamikatagon ang makapamiyay mo namang sahop ka rin kaya katamong kabalen. Fulfilling po siya kasi po dahil nga po parang marami po siyang matutulungan. So for me po kasi nung naramdaman ko po yung after nung donation is ang saya po sa puso kasi alam ko po na meron siyang mapupuntahan. Oh. Actually ma'am, second time, tsaka manyama kasi mag-donate eh. Sabi natin ng Red Cross, give blood, save lives sana natin. Makakasawap ko kasi nga rin aliwat na. Kaya rin na rin pati nga po na aktibidad, miras laking 58 blood bags di nga kolekta kapamilitan na rin pamisahop-sahop na rin sa mga organizers, donors at buong Laos Group of Companies. Yako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.